Na po siya, guys. Hi guys, ngayon papakita ko sa inyo kung paano magluto ng traditional rice, kung paano siya gawing bigas pagkatapos nito. So una guys, nilagay siya sa kawali na malapad. So ayan, dapat may apoy siya. Yung tamang-tama lang, tamang init. Tapos lalagay mo yung palay guys. Palay pa siya guys, so tingnan nyo. So hanggang maging, anong tawag? Hanggang uminit-uminit? Hanggang mainit na siya, hanggang matuyo na. Tapos pag natuyo na siya guys, ito yung traditional na pagbibilad ng palay guys. So ganito siya ang ginagawa. Ito yung mga sinaunang proseso kung paano ibilad ang palay. So ayan, papainitin mo pa ayan, hanggang maging matuyo na siya. So para mo malaman kung siya ay tuyo na at pwede na siyang bayuhin, siyempre titikman mo yan mamaya. So ayan guys, ayan niya muna natin habang yung apoy ay sakto lang, tamang-tama lang, at may mamaya ready na yan. Pag nasobrahan yan guys, puputok yan, magbubusa-busa yan. Masarap din yun guys, pero syempre bigas ang ating gagawin. So ayan. So iwanan niya lang natin yan guys ng ganyan para tuloy-tuloy guys yung kanyang pagpapatuyo ng palay, ha. Yan, pagkatapos yan guys, ganito na yung mangyayari. Ayan, tuyo na siya guys. Tuyo na siya guys. So ayan, mamaya babayuhin na siya. Oh guys, yung iba pag na-overcook siya, nasobra ng init, ayan, nagkukan na siya. Ayan, nagbubusa-busa na siya. So ayan, mamaya napapakita sa inyo kung paano siya maging bigas pagbabayo guys ng palay, ha. Ito, pagbabayo niya. So ayan, papatikim natin guys para masabing tuyo na talaga. Ano yung kapareho, pagkakapareho at pagkakaiba ng binilad sa araw tapos yung pagluluto sa kahoy. So ayan, papatikim natin sa ating kasama. So sir, tikman mo nga ito, ha. Ako talaga? Oo, kung anong pagkakaiba nila, explain mo sa akin yung sa luto sa kalan tsaka yung sa kuna bilad. Kalan at sa bilad? Oo. Ano lang din, parang lang. Parehas lang, walang pagkakaiba. Pero maligat. Mas maligat siya. Maligat yung ano niya, pagkakabigas. Baka kulang pa ng konting ano. Baka hindi pa masyadong ano. Dapat pala lutong lutuin pa para konsiya. Para mas maganda maging kaparehas talaga ng yung bigas. Ikaw kasi ilalagay nila ito mamaya dun sa binabayo. Oo, binabayo yung ano nila. So, pero mas masarap ang lasa. Parehas lang. Masarap siya. Okay. Eh, walang itsyo sa daat. Oo, parehas. So yan guys, masarap daw. So parang mas masarap yata yung old traditional. Pero mahirap ang gawin ito. Kasi idadaan pa sa pagpapainit doon. Unti-unti, so mabagal. Hindi, unlike ngayon na ginagamit init lang ng araw, ibibilad mo lang mabilis na. Diba? Hindi katulad dati. So ayan guys, mamaya makikita nyo kung paano naman siya gawing bigas. So papakita ko ulit sa inyo yan mamaya. Okay, bye-bye. Guys, dapat make sure lagi nyo hahaluin kasi pag hindi nyo nahalo at nasiin yung init, so magbubusa-busa siya. Katulad nyo yung may puting-puti na guys. Siyempre na-reach na yung init niya. So kailangan dapat control yung init niya. Diretso lang ang halo ng halo. Ayan. Tapos pag tamang kuha na siya, babayuhin na natin siya mamaya. So ayan guys, dito natin ilalagay siya. Anong tawag ito? Lusong. Tsaka yung panghalo, ah.
So ayan, dito mo ilalagay yung palay na yung binusa, ininit dun sa kawali. Ayan. Sige guys, makikita nyo kung paano siya maging bigas mamaya. Bayo lang guys, yung bayo. Hindi naman siya guys maduduro. Tatanggal lang talaga yung kanya. Iwalay siya dun sa kanya. Sa kanyang palay. Guys, nakikita nyo na yung mga bigas. Ayan, lumalabas na siya. Madami na yung mga puti-puti. So, yun na guys yung bigas. Natatanggal na siya. So, mamaya gagamitan pa yan ng bilawan para maghiwa-hiwalay. Ayan. Ito guys yung traditional na pag-ubusa ng palay para maging bigas. Very traditional. Ang bango niya guys. Ayan, ang dami ng mga palay-palay na bigas na. Magiging bigas sa iba. Moments later. Guys, ito na po. Bigas na siya guys. So ilalagay siya sa bilawa para mahimay-himay na. Mapili na. Yung iba, ipa na ang tawag sa kanya. Ayan, mga bigas na siya guys. Ayan, ayan. Sige. Sobrang bango guys ng bigas nila. Nag-iwalay na siya guys. Galing. Ito na guys ha. Tara! Bigas na siya guys. Yung iba pipiliin pa guys para mawala na yung ibang
kwan. Pipilim din pa yun guys, itatapon. So kaya wala pang tapon dito. So pagkapili nila, ikuha na ulit nila, babayuhin. So ayan guys, bigas na. Napakabango. Bigas na po siya guys.